kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadag iti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ron ti surat, pagkasalitaan iti kalman laeng ni Laning. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tao man lang mauray ko ni Leo nga umay mangaldaw. Ni. Apa nga ta? Itamang pa lang saan nga umay mangaldaw dito karinderya nga pagyanak agas servidura dedyo nga nubyok nga ni Noel. Numanin manong nemi kita di sidecar number na no dari kita nakaparking ang mawan. Gabotado ti tao manong nemi jamot may nagpin manong nemi mang saludsud no sa tinut ayan ni Noel. Nga nakita nga da amamok nga makamamok yung kuwana. Ay manong, apay ako ni Noel. Noel, jak pa nakita. Dati kita masapan ako nga parking hindi parking kabi nga pagindaran nga mga alti pasahero nga maumay. Apay nga ta. Dito ni pare Andres, akaruba na. Pare, mo nakita ni Noel? Ni Noel? Dadya balay na naka-garahe ti tricycle na. Hindi kahit nasawan saan nga may nagpasada. Masakit sa sika. Masakit. Ibagbaga na kami, hindi ka naman ganyan nga gurguri-gurin. Kung nakmat kang kuha na kat korang na ti arak ko na kat nasubrakid di ako na. Manong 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 turko ko na malatan. Turko, pagminas pa eh. Karuba yung suna? Karuba. Ang mabaling ka din nga arakilaan ka no malpas pangal daw. Tapay, inakarod sa rongkaran ni Noel. Oh, so, nagswerte ka din ni Noel no kasta. Balasang pa sumarungkar kang kuwan na. Kadapay kumadakas kuma, kan masakit, di ba? Dagi di sakit isut sa rongkaram. Walang maong katuwa na sa dieta. Nitadang na, napan nagtrabaho, dagi di kakapsat na, napan na nagbasa. Ninanang na, adamat dito tandaan. Nagmay sa? Aso nang orti mga sigasok yung kuwan. Jakman mo. Mabaling ka ding arke lang ka dumadaw nawa. Ito na mo basit customer, pakadakto. Ewan na. Umekanto alam dito ti banda na oras. Alas 2. O sige. Manong nemi addan na suruk nga makatawan sipod na kaya nayat kami kini Noel. May isa nga tricycle driver manong nemi idinto ta siya kat servidora ito karinderya pagpapayak manggustuhan una nga umay pangaldawan pagmeriandahan pagpaksiwan kan paginuman digi tricycle drivers kan na dumapay nga driver. Manong nemi adu digi gondaway nga wawisan nak nagbuhay kam di sine kani Noel yung sangko pinatpatgan. Adu digi gondaway manong nemi nga wisan nak nagpaspasyar ngem sangko pinatkan. Tamuglatan manong nawisan nak nagbuhay kam di sine, siyempre maaramid na mga rakop, mga gek, mga prus, kaya na mangkarawat, kiti kaya't nangkarawain. Kas na no kakiti bagbaga na kiti padak ng servidora no makidate-date pagsinyan. Karawain da kano amin. Nutin da kano kada alang. Israk da kano di ramay na. Jaklakit kayat kasta kasang nagbandi. Sa da kano mapaniti hotel no sandan tong na mapnek. Ay sos.
Ikasano nung aramidin milata kininuwal kaya masikugan nak ta dinak ka ikasal bye anak. Ayun, jak lagi di kahit kanak di balasang. Yan kas ipatpatig ko kas nobyo isuna manunemi masakit namuak siyempre mapangkusarong karan nangrunag at namuak manunemi ngawang kadwana. Sinuhar ti mga sikaso keng kuana. Awang pa lang amin edit ti cellphone manong. Imay nga rod manong name ni Manong Turko ket imay nakdinagas kalpasan nga nagpakada ken ni Manang Mindang nga king kuko ti karinderya. Agkag baybayag. Ay, Lani. Ay, nana, agkag baybayag baka mandamdama dun tumaning tao. Mabitang lang nana. Basta warak magamin na tama. Nga rod ti saronggar mo king kuana. Gumatang at kuana. Mabalin na nga kanin. Anak kanin na kuma. Prutas. Ano saan kat, bahala na. Alalang, agbaybayag wain. Wala na, sublag man na dagos. Napanak mo dito nagdramus, kaya nagtutbrush manong, kaya napanak nagpawpaw. Bigat mo saan ko nga bugon, kaya tayong bigat nga nagdiusak. Seven minutes lang at tinaray ti tricycle manong naimiking ka nakadanon kami ni Tibalayda. Ading, deta ni Tibalayda, deta tayo tricycle na. Manong dati pagpletek, babamlatan. Oh, saman, babamlatan. Sigurado ka? Uwan. Amo ka nagayam kami kini, nagkaroba kami, kabagyang kami kini Noel. Second degree kasin ko iso na. Ay kasta, agkasinsinda tatang kininanang na. Ay kasta. Manong nemi nakalukat tiri daw, nakalukat na ganitawa, duakad sa aral manong Tibalayda. Matahamidek. Pinagudyak manong. Noel? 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 Noel! Madamdama pa manong nemi na ilukat iti atawa iti parda ti laod iti may kaduakat sa aran kat suminsirip isuna. Noel, sa tinani. Ay, mabitlang. Mabitlang ha. Imulog ang nangig ko manong nemi iti agdan nga kayo kapata kayo nga ron. Kalpasan na ilukat na diri daw. Nakapadyama nga. Naka-jacket, naka-sweater. Sumre ka. Sino ka duwam? Awa, nagmamasak. Sumre ka, manong nemi kit iso itinangarakap diri daw sa datak inlak. Ilak mo. Kawan. No, da sa baling nga sumprek dito ibawa. Umika dyan nga to. Nandiyan natin sangpat mo. Daman sana sa dagwa, sangkis, apa yung lang nang ituot ka kari kita. Kaya doon pabalong ko, ay, sarabok kang ka. Umanay nga si ka na mismo timay dito eh. Ha? Si kati agas ko eh. Ha? Panakakitak lagi kang ka, naling ako. Alaman dalapada pa ka man. Hala, nagbara ka. Diyos ko, oras labasin iti. Imbag matasan ka nga. Malamin. Malamin ako ron. Hala, subli ka dyan nga to. May ka na, ulasan na. Alalaw mo na kanta sa marunuwa. Slan sa amin, nagpampambar, tilo ko. Imbag matasan ka malamin ko nakat. So, pati pa nagkub-kub na kasi. May ka rin na. Uwin, mabit lang. Yung nga tamang isaganak ti pang banyos ko keng ka. Pangadaw ko ti pudot mo. Anat pangadaw mo ko ma. Basta. Sukain na ito na. At na pudot ka danom. Kadam na termos. Nangal daw kan. Dahil tayo inyuli ni ading ko nga pangal daw ko. Diyak man makapangan. Napait ti palagraman ko eh. Ilangar ti pagpapiksam.
Kaya, ori mamintlo. Ana? Ano ko nam? Awan, si kamot. Gawar ka ta, gatang din noodles, ilutuang ka. Alain ka lang nagkumot ka. Sumarunok ton. Napanak iti tiyangki manon nemi kimata nga kiti noodles. Kalpasan naman on nemi netan. Dinoto kon manong. Tumakita kang itlog, lawak pat itlog. Nga to kon nga nakakasarula manong nemi ti noodles nga kanti itlog. Agramo matin ti termos kanti palanggana manong nemi. Okay. Saan tatanumnan nga pang tibnok dad nun. Ikakto terapudot nga dano manong nemi gan na ganda ko niti kwarto. Loktam namin ti tatawa. Malabi na karaan. Napipitas ng loktam. Sige, iloktak tayo kaptubat lang madamdama. Ano nga nakap madamdama? Sikaman. Abay, nagsirip. Nagagat nga tuman ditoy. Awamad nga rin ti kayo ka ulyan na tapno makasirip da. Sino ko siripan da? Sigayon siya. Umuna ka nga mangan. Alan. Sige. Papaawad. Nagbara ka nga talaga. Yamanak, Lani. Amo, jak puro sa kaspitaran nga umay ka. Kasi nalutso ko nga rin ka nagidikado ng tricycle driver no apay ngawang ka. Yung bagata nga masakit ka. Sa sino ko mga rot nga minti. Sa sino ko nga rot ti nobya nga masakit tigal boyfriend na tinamay sa rongkaran. Talagang iba't na kaya man niya. Kaya mo ba, hindi ka mamati ko ma? Sige, nabaw na ito nagkaldo ka. Manga kabay ko muna. Manong nemi nangan. Abet ka glinat. Tsaka mo nga rod. Kaya nakapudpudot pa eh. Gara-gara, nalpas mo, nepos mo, gusto na, jak maimbos sa amin. Madamdaman, danto sa bali akanik. Ana? Awan? Danto sa bali akanik, madamdaman ako, no? Ano ko ma? Hindi ka naman sanas. Dito yung sangbad mo. Oo lang amin ti saba. Sabi ka saba? Sabi ko bakit mo ti saba? Ano dati ko mabibing ka? Bibing ka? Maditag sakit ka pa mga ti bibing ka. Baka mambignat ka. Nung mga anak tibibing ka, mabignatak. Bagat siya kanak na mabignat. Alala, nagplastar ka na, ha? Kung gaya, minut yung panganak til bakarak. Dito ni, toyosan ni parador, at ala bakarad ta. Ano ta namida? At tawag ta, pudot ta damara ta bagim. Pabanti pa ng labar ko kaya nga. Baka nga ang nagdigos. Sa sino nagdigos ka gurigor? Ay loko. Adada nga gurigor ka no sa kagdigos. No? Sakto pa yung convulsion no. No nabara ka kaunay. Iso. Ngayon no gagangal na tabaram. Napimpinas pa nagdigos ka. Tapos no bumaaw ka. Kasta. Uwan. Sagsagana kan. Umuna. Dati ropam. Anong nami intapog ko tila makara iti medyo na pudot nga danom sa ako pinakkel sa ako pinaspasan manon nami ina bala impunas itirupa na itagong na iritangad na tila payag na daw na panakit inig ka man ti imak. Iba tama tap na malabarang ka maruktan kan. Ano maruktan? Mabasa tarawatan. Ininayatak mo. Ano nga tanong ikandang tarawatan mo? Ana? Talapagbakan na tayo ito. Sikakit mga katerawatan na atap no malabarak na barukong mo. Tabukot mo. Sigurado ka. Baka agtagargarak tilamin ko no. Ikatamdibado ka. Taan adawak garot tila tapudot mo. Sige. Hindi ka palag ko, di siya kung tibang ikat, butinas ti sweater mo. Sweater ay, dahil takit long sleeve. Sige, hindi ta.
Uri lag susukot kami di badong. Lay katam to tilong slimon. Dati si t-shirt mo ikatambayin. Agugsobak? Kamu na. Kasano malabarang ka no di ka agugsob? Kasano no sagan? Makita mo kinamacho ko na. Macho. Inikat na nagpaisuman ng name linabarak ti barokong na inig ka man naman manong name di imak na nakaigam tila bakara. Iyan taman dita. Na? Iyan tam dita mayat. Tiyan na. Panang gudugod mo tila bakara. Ano nga tanaw? Ikatay mo tila bakara. Tanda kolap mo na tanti mga pros ti barokong ko. Tulay bagbaka. Labarang ka pa eh. Ano? Makadisturbo ka. Barubos na klata mang labar kang gawain. Sige. Nagpaklip ka. Pati bukot mo. Awan gaya, madapulbos dito ay. Dito ni, pulbos dito. Uli na barak, manonemi, ti pati bukot na. Alay, ikatimon tamad jamam. Ha? Pati pa iti. Gun iso amin. Naservin ako mga rod nga labarak ta nga ato na ako na baranda baba. Ikatik pa pati. Pati brief ko. Kawan hindi makita mo. Kapag di ka makita, di mo kayo na makita. Saan mo na makita, may gamampay. Kasi siyempre, hiraman ko nga labaran. Baka di ka nagdigos ako na. Kanot na di ka pa nagdigos mo. May kadungal daw ita. Ala! Puri nagtutupras ka. Umuna. Ha? Ng mga rod? Oh. Manong nemi sang aula ang tika sa pulak tapno maangot ko no talaga mat lang nagtutbrush ko na nabanakit inamalaan di kiti lips ko kat ni katat hagulgulagulak manong nemi ngin mayat matirik na ito eh ako ka pa ilang nagimimas di kiti lips mo nakabarbara ka mo. Ala, katataba na tabaram. Ibaba mo na. Sige. Hindi katek. Nagdakal. Loko ka. Kasano nga saan nga dumakal kat ni? Noel. Ala, labaram nga raw din. Labaramon, sige, labarak tapusong mo. Di so, sakam. Abiliklikam. Gurka, madamdaman to data. Kinunak manong name, nakatakdira kasta. Sa ampulos nga umlay manong. Nakaputbuting na ito. Turturosom. Abay, nakatakdakdira nga ni. Di pulos agkiriing. Kugit kamit langit. Oo, kita ma. Kasla kubra, nagpinas ka ta kugit mo. Doon Alang nga nakatituloy ko. Nagpaklib ka. Nagpaklib. Magpaklibak. Ang dadakaan siya paklibak. Nagpaklib ka mo muna. Tapatong mo pa'y. Ala, nagkang suksuki rin. Hindi malabarak manong na ito. Mabiglang tumahalak pulbos tapuluhos hangga. Salata naman. Nabangbanglo ka mat lang Kaya si kawat isoblatak nga labaran. Usaram na ta. Kataman na naglabaram na nakalublubagan. Di mga halat sa baling na dano. Aba labaran na katsanak man nga uri ko. Anak, plastar ka sa bunag, bulbusan ka. Iti ropam, iti barokong mo, iti baba. Loko, nasa mo ba't ilan na baranda ito? Nakatakder ka sa nang labarak, sa no. Ka naman, ha? Taulo ma. Ano taulo? Yes, dag mo. Nagloko ka. Apa ibababam ti ulok? Isaw mo. Hala? Anong name yung
Napay nga rod manong name iti maramid ko. Ngam ka po manong name ito talaga nga awampay iti nasursurok iti na ito'y. Awan tinaramidak manong name at isumit nga rod iti kayat na. Nagapapautak manong name iti kasta nga raramidak aging gamanong nga isumit lang tinanguksot nga mismo. Oen manong nemi isumot nga roden ti simoblat nga nangikat iti arawate. Kayam? Nalaing ako, naglaing ka nga doktor ko. Ay, kas makita mo? Nabara ka pa lang. Oen, makasapulak taglingit. Di agpalingit ka. Agulas ka. Sikan ulas ko. Inikat na ti arawatek manong nemi sana inikat ti bracket ni simublat mo tan manong nagbarang tingiwat na manong nagmayat pa ng kinikinit ti Virgin Mansanas ko. Gusto ko na yun manong nemi ti panagsanapsap na kasla maladagang agnut-nut-nut manong nemi sa nakikinitin. Set ti may sa nga ima na napudot nga ima manong nemi apros na mas masay ti may sa mansanas ko. Noel. Nakapapaod dagiti bibig na tingi bibig na manon nemi pagsinsinublatan na nga kunut-nutan gan karim kinat kinikinitan manong kagat-kagaten. Nagmayat Noel. Noel. Hindi madlaw ko manong nemi nga nag-alis to ti itataod dagiti nagbubukal nga lingit na manong. Okay manong nemi. Kat gapo manong nemi ta siyak ti kimbaba ket dumdumugan na manong nemi nga kastawo na iti panagtaraon na kanagiti duaman sanas ti barokong. Matagtad tadanak manong nemi kaditi lingit na. Mabitlaing Noel. Mabitlaing. Abay. Kastawo na lingit mo. Makalapagpunas mo. Nagmayat pa naglangit mo makitam. Nakatulong keng ka, di pa nang labar ko keng ka. Sige na ito punasan na ka. Sige, punasan ka. Hapo na pa naglingit mo. Neta. Hindi pa ibaba. Pati dahil taglingit. Doble mga kanin. Madamdaman to. Sige. Nagkama na ka. Sige, aglingit ka pa aglingit ak tumanin. Inamalan na dagiti lips ko manong nemi sana kimpaida inagkan na manong nemi titengid ko. Nabara ka lata. Nagbara dagiti bibig mo. Noel. Naging ka nariknak manong nemi nga dagkarkarayam iti babae tinagbaitan dagiti legs ko. Aglingling takmutin manong naming kapot na dagaan. Pangandaran ta electric pan. Guri-gura ka na electric pan. Hanggang ka guri-gura. Ang electric pan takit nagpatuputo. Sige, mabit lang Mabit lang. Nakalukat na kiti tawa manong naming. Naka-electric kami pa. Electric pan kami pa. Napiyala manong naming palamiisan na. Ti mo marambara nga rik namin. Aging kang andamanin manong nemi, di kinibibig na, pagsinsinublatan na nga, nanutnutan na kanat kagat-kagaten dito aman sanas ko. Nagmayat mano, Noel, sana pa impababa mano. Dito gayam ti ko na nga kanin na nga matamdawa. Noel, Noel.
Maglagid din tanak, pawak sa kabay nga mahal dito eh. Kan ka na mo din, naraman, ha? Naiwas ti raman na. Mapanapikin-nikinitan manong nimiti, buok ko sana. Alay ko, opo, Masarakan na ti perlas manong nimi kit iso ti dilpatan na apaw na panang panagalistunan manong nimi manang dilpat ka nagitibi dila na manong nimi nagkarsang ti dila na kanagmayat. Noel, mo, Noel, Noel, nagmayat. Sana inamalanin nga ninutnut manong nimi ti tilapia. Noel. Sana pinadas manong nemi nga inkot-ikot ti dila na manong nemi iti ruangan ti kuweba. Noel. Nagmayat ti kiki na. Makikiyak ng nagmayat. Ikarigatan na manong nemi nga pisangin ti ruangan nga saan nakabaylan na. Tawari la matukol ti dila na. Nalagda manong nemi ti talon. May mato ti ulo na kat nayanta manen ka iti dua nga mansanas iti barokong ko. Albasan na manong nemi addan ti ulo na iti ulo kan naglanang manen da kini bibig mi. Albasan na manong nemi nyarsas nung get ready. Ha? Anadam lang ininayad mo lang get ready. May imagine ko ti katakkel na manong iti kinitak. Yan kinagat ang no, insak mo ko no sumrek amin da japo, sagad na sagad. Kat nakatadtad manong nemi. Taora na nagrito o inisarag na Krod ko na. Aray, Noel. Ala, binurak mo maten. Napamumaten linusukhan ti telon ti langit. Awan ti bagtanakan. Lani, sang kabaybayan. Ramanam ita. Hindi ati nakanakdakil ka nakatangtangsit ka Noel. Noel. Apo yung sagad na manong, parang isagad na. Manong nemi ipaunag na sana iyuk-uyuk na siya. Ngitore na lang Noel. Nagmayat Noel. Kit gabot ang mapanin tirik nak manong nemi pakaamok ang mapanakon. Pinalugudan naklaing manong nemi na siguro ka talagang siyak ti muno na. Oray ko la kinat-katan, kinayat-katan manong nemi di talaga mariknakon nga maitayok. Noel! Noel! Manong nemi jak pulos may ladawan ti saem na itay damo ngimita asim marono po nagmayat gayam. Noel! Hindi tarugyan naman yun manong nemi kabalyo tay tuloy na ti biyahe na. Uwahin pumaspas-pas manong nemi mayat manen tirik nak sumabatak manen. Noel! Ipan mo Noel! Ipan mo! Sumabat ka! Noel! Lani! Lani! Agpadpada manon naming agkalunduosan kami itiling at nakabasbasan ti bedsit manong nami. Gabay ti daytoy number 2 may lagayam ti electric pan ni number 3 manong sako intutok itayan mi. Hindi na natakabailan manong nami nga lambakan iti nakabarabara nga rin namin. Nagpunas kami nga duwa manong nami pinunasak nga imo na sanak mat sinublatan nga pinunasan. Nalaing akon. Ha? Nalaing akon. Awang bara ko. Wala na nailingat mo. Pati siyak. Naglingat. Noel? Tinakbaybayan ha?
itapay na panagnaga ka virgin ka. Talagamat nga patpatik ka ken. Sikat yung suno apeng nga nagawa ng pasada. Apeng nga sakit ka. Nagagara? Haan. Naikani siguro ang sakit top no may naksarungkaran. Tapno mapasamak ka na ti amin. Naawisan ka ang boyrat sine, di mo kaya? No kami nagboyat at sine at baka no i-hotel na. Kaya siyempre, rugyan ti pagsinyan, ito mabitin ka. Kay tuloy, di ba? Manong nimi, day din tinang rugyan, ti masansan. Saan, nga orin no saan nga masakit, manong nimi, ni Noel kat sumarong karak, iti balayda. Nagrunan ako sa nga, day off ko, imbes kumama nung nimi nga, gawit ak sadya balay. Ngayon itong sarod-sudanin, manong nimi, tananang, no apay nga sana nagawit, ito na minsan nga nagday upa. Imbagak nga, di nakpinalubusan manong nemi taking kuka ti karinderya. Ngayon, titidaan mo manong nemi, iti no kamalay, da Noel, iti papapanan. Nagalpasan lang, titalo nga bulan, manong nemi, kat kaputasan kami, mat nga nagkonkontrol. Ada nang pitpitik, iti saklot ko manong nemi, kat nadoktalan nak ni nanaminda. Agdultuluak, iti likod manong nemi, kabayat nga ag-reserva karigiti kanan di kita guru order. Ay, Dani, ayam mon. Ito order na, gibanan, order na. Uy, loko. Ay, gino ka? Huwan sa nana. Jesus po. Dagang ganahin mo pa nag-day off nga di ka matagaw-awit. Mapapagano yung tabalay da Noel. Ninanamit. Naglay nga marites. Ay, no saan nga peso, chismes, nga magkabot peso, di ganda, pudbon no, saan nga chismes. Ikit na nakaro din. Ikapilitan ng ibagak ni Noel na. Kito na. Pagpagisunay, isulitan siyempre ni Noel. Alala, ipambunda ito order dan, kalpasan na, isagana mo ito order ni Noel, tayo pakamong gawa na masikog ka. Basta nga rin tinaramit ko manong nemi. Expectarit kamin. No kasta, gawit ka sa tibalay. Ngayon bas nga, agawit ka, iti pagiganan nyo nga, intad ni nanaminta, kada kayo nga waitress, gawit ka sa tibalay. Gusto nung rin pa nangikasarmukan niya. Kita, umay kam to mga sasawa na dyan yung lugar iyo. Kapag sanay ka, tsak kumapay kaya, tubig nga pa eh. Agasim, 21 ko pa lang. Siyak, 25 ko. Pagpagis ho. Napitas ti mo sapa, tapos nagkasta kita, intun dumakil na kita anak ta, kasla kaya nagkakamsat no ka. Una no, matarakin ko ti bagi. Kitarag na sige, awanin ti pagpilyak pa eh. Iyawit na kon sa diyabalayo. Kaya galmasan lang ti makabulan manon nemi, nagkukuyog kami kada Noel nga nagkawit sa Jilo Carmi. Nas daon ni man ti kigtot, kinuungit, datatang kininanang yung awanin ti maramidan da, hindi bagak kadakwada manon nemi nga masikugak. Saan nga narigat nga napagsasalitaan ti kasar manon nemi kat syempre dito lugar da Noel, tinakaangayan ti kalay sami naman pagkakangay laing tanagkasar kam lang ti sagwanan ti huwes. Tinasken manong nemi kat adda makakitaan nga nagkasar kami. Nadaan kami manong nemi ti kabukbukodan nga balay, idi adda nang ted iti balay nga saanin nga mag-okupar ti anti nga hawayana ni Noel. Di matunay dakila balay manong. Umalain deta, tapos nilikasta ka daw kabukbukodan mi nga balay. Dito yan manong nemi. Ngayon pasngay ko ti anak kong inauna. Nga ti si maruno pa yun kiti duwa. Talon na kita anak mi manong nemi kin Noel. Intultuloy ni Noel ti panagpasada na. Idinto tanokasta nga mapanagbasa mo ti kita anak mi manong nemi. Pasaremet sumuro takang kuha na mapanak mo nagtrabaho ti karinderya nga dati idi nga pagtrabaho. Horekas ka sa nulaing manong nemi kaya't mapagtindulong kami iti asawa.
barbaring ko na, kung sumayat tumadla ti biyag mi, kahit may kamin tumadlatan na rin niya kamasakbayan, nagitatalungan na mi. Dahil ito nga rot, manog na iti pagkasalita, kinagyaman akluuna iti anos mo ang naging basa, kat sabi ko ma, na damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, kadagiti patak, kadagiti mga kan nagbuya. More power to your program, manong and God bless. Tuway agyaman nga pagaya mo, Lani. Thank you, King Lani. Thank you pa nang impura iti pagkasalita. Thank you, magkala nagbuya. Thank you ka na kayo. Kita sumarsaronon ti kay problem of the day. Babayan ka ni Kasin yung padaanan nyo.